104.7 IFM. Report! Umabot sa 17 katao ang sugatan matapos ang naganap na banggaan na kinasangkutan ng isang passenger van at truck sa barangay Umanday, Bugalion, Pangasinan. Sakay ng van ang 14 na pasahero kasama ang driver at lula naman ng truck ang driver at isang pahinante nito. Sa eksklusibong panayam ng IFM Nezigupan kay Bugalion Police Station Chief Investigator PSMS Rodolfo Naungayan, hindi inaalis ang posibilidad na mareumanong agawan ng linya ang sanhi ng aksidente. So itong van ay papunta ng Bulinaw. Proceeding north sila, tapos itong truck naman pauwi na sa Paranaque, proceeding south sila. So nung andun na sila sa lugar, allegedly itong van ay kinuha yung linya ng truck kaya nagkaroon ng banggaan. At yun nga medyo heavy damage ang nangyari. Kasalukuyang nagpapagaling sa ospital ang mga sakay ng mga sasakyan dahil na rin sa tinamong sugat at bali, lalo na ang ilan sa mga higit na puruan sa insidente. Samantala, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng kapulisan ukol dito upang malaman na rin ang posibleng pwestong disposisyon sa mga nasangkot. Mula rito sa IFM Dagupan at sa Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.